Isabuhay Finals, Beatroom versus GL. Mahirap i-predict, parehas malupit, magkaiba ng atake. Unexpected ang mga mangyayari dyan kasi kahit sabihin natin yamado si GL, hindi mo pwedeng basta-bastahin si Vitrum. Sobrang exciting, sobrang ganda nung match-up. Sobrang deserving parehas. Putang inan nilang dalawa. Kakaiba yung naging takbo ng Isabuhay ngayon. Alam din natin yung run nila kung gaano kahirap. Gusto ko silang makita magpatayan. Parehas silang may mga arsenal sa kani-kanilang estilo. Pagalingan lang ng game plan yan Sino champion sa finals? Tangina, mahirap. Sa buhay finals, men, shit yun. Them. Ako na. On the spot naman? Kung ipupusta ko man yung itlog ko kay GL na lang kasi siya yung kasama ko kanina eh. Gusto ko manalo si Vitrum. Rooting kami kay GL. Mukhang makukuha ni Vitrum. Vitrum. Si GL. Vitrum ako eh. Gusto ko yung ginagawa ni GL ngayon. Malaki chance ni Vitrum dahil sa napanood ko. Si Beatroom ang mananalo. GL. Ang si Vitrum. GL pa rin mo si champion. Siyempre, din ako. Kay Vitrum ako na. GL ako, Visayas Division eh. Gusto ko si Vitrum. Pag di GL ako, Vitrum ako. GL. Vitrum ako. GL. GL ako. Yung puso ko para kay Vitrum. Bahala na sila.